Sa isa na namang episode ng Greenyard TV. So para po sa vlog natin for today, i-share ko po sa inyo yung mga houseplant na I can say siguro collection ko na nandito sa aming bahay. So itutour ko po kayo or ipapakita ko po sa inyo isa-isa, kumbaga one variety to another. So yun po. And before we start, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. Pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Please also visit our Facebook and Instagram page, Greenyard PH. So posted po doon ang lahat ng available at for sale naming mga halaman. So unahin na po natin sa list natin is yung money tree. So ito po siya, nasa likod ko. So nakalagay siya sa corner. Ang kagandahan sa kanya, ito po kasi ay east facing window. So nakakakuha siya ng morning sunlight and okay naman siya. So kung napapansin nyo, mahaba na rin talaga yung inilaki niya. And ito na yata yung isa sa pinakamatagal namin na ibinebenta at saka pinopropagate na halaman. And the next one is yung aming snake plant. Meron kaming tatlong uri ng snake plant o tatlong alaga na snake plant. So ito yung isa sa pinaka-favorite namin kasi na-occupy niya na halos yung buong pot. And ang kapal-kapal niya, ang lagu-lagu niya na. So dalawang variety siya. Yung ibang lumago na sa kanya is kulay green na. And then, yung isa ay yellow yung gilid. So, kung makikita nyo, ang ganda talaga pagka puno yung pot na pinaglalagyan niya. And then, eto pa yung dalawa namin na alaga na snake plant na nakalagay sa matanda pa yata sa akin itong paso na to. So, ayan, nakalagay siya dito. So, ayan, snake plant. And nandito rin siya sa may window. And ang kagandahan mo talaga sa kanila is hindi sila napakahirap or napakadali nilang alagaan. So, ayan. Nagtatrive sila talaga. And ang isunod naman po natin ay yung ating mga monstera. Monstera Adansonii at saka Monstera Peru. So, normally kasi hindi ako naglilipat or hindi kami nagtatransfer sa pot na ganito, sa terracotta, lalo na yung may pinta. Kasi habang tumatagal kasi talaga siya, nag-iiba ako nyari, ito katulad nito. So yan, kaya siya naka-plastic. So ililipat ko pa rin naman siya ng ibang pot, pansamantala lang dito. So ito kasi, kinalaunan or kinatagalan, maninilaw siya, kaya parang nawawala yung pangit. So para sa akin, parang mas maganda pa kung nasa plastic lang na pot yung pinaglalagyan. So ito yung aming collection ng Adansonii and then ito naman yung Monstera Peru namin. So yan. And next naman po is itong aming peace lily, variegated peace lily. So meron kami nitong tatlo, nag-uwi ako ng tatlo. Actually, ito ay bago pa lang sa amin and natuwa lang kasi ako kasi parang noon lang ako nakakita noong variegated na peace lily. Ang tagal na namin nag-aalaga at nagpo-propagate ng peace lily pero ngayon lang ako nagkaroon ng variegated peace lily. Kaya naman ayan, nag-uwi kami ng tatlo na pang-display sa bahay talaga. Kasi parang ang ganda niya eh. Ang ganda, ang kapal, ang lago. And wala lang. Parang para sa akin kasi parang gustong-gusto ko yung mga variegated na halaman. So nakita ko to parang sabi ko wow, unique siya or kakaiba siya. Kasi hindi pa nga ako nagkakaroon ng ganito. So yan. Ito yung pinaka-bago sa collection namin. And ang next naman po sa ating collection ay itong aming bambino or fiddle leaf na bambino kung tawagin. So, ayan. Nung nabili namin siya, actually hindi pa siya established and nagbaka sakali lang. Kumbaga parang sinubukan lang namin kung mabubuhay siya kasi ang ganda eh. Tuwid na tuwid siya. Tayong-tayo yung stem niya. Tuwid na tuwid and magaganda yung foliage niya, yung dahon niya. Puno from bottom pataas. So makikita nyo naman na talaga mataas. And ito, masasabi ko na established na siya kasi ito bago na tong mga dahon niya na to eh. So ito bago na to and then yung kabila. So may isang parisin tayo, may dalawang fiddle leaf din. So bago na rin tong dahon niya. So established na siya and ayan, nandito lang siya sa aming sa may bintana namin, east facing window kasi para nakakakuha pa rin siya ng bright but indirect sunlight. And ang next sa collection namin ay itong mga rubber tree or rubber plant. So, Black Prince na rubber plant. So, ito, galing din siya sa market. Ganito na siya actually, siguro mga, ito kasi yan, yung mga bagong leaves niya na to. And, lumaki na siya siguro ng mga 1 foot ang inilaki niya. So, ito, mga bagong dahon na siya. So, ito din. So, galing siya sa market and, ayan, fully established na siya. Medyo dusty nga lang siya kasi doon siya nakalagay sa may baranda namin sa may harapan. So, nauulanan siya and naaarawan. Pero hindi naman yung ano, kumbaga para lang makakuha siya ng bright indirect sunlight. Kasi hindi naman siya tinatamaan ng araw dun sa portion na yun. And okay naman, naging healthy naman yung ating rubber plant. So, meron pa nga po pala kaming isa. So, 18 runs per ko na siya sa, siguro mas malaking pot. Kung mapapansin nyo, hindi siya yun dun sa rubber plant. So, ginawa ko siya para hindi na ako magre-repot. Titingnan ko lang din naman kasi. So, experimental. And wala namang masama kung ilalagay mo siya sa malaking pot na agad. Yun nga lang, mas prone ka talaga sa overwatering. So, yun lang yung kailangang i-check every time na magdidilig or magwa-water. And okay naman, nagtatrive naman siya. And ito, may mga bagong dahon na siya. Ito, bagong dahon na siya. Ito, and ang pinaka-latest niya, ayan. So, possible na siya. So, ibig sabihin lang, established na rin siya and okay na yung roots niya. So, ayan. And bukod dito, sa tatlong to, meron pa kami actually na alaga or indirect din na mga Black Prince at saka Tinequi at saka isa pang ganito na ruby. Ito kasi ay rubber plant na ruby. Tapos, ito naman, itong dalawa na mataas, ito yung Black Prince kung tawagin. So, meron pa akong tatlong alaga na rubber plant kasi isa talaga to sa paborito ko eh. Kaya ayun, isa to sa pinakamarami kong variety or pinakamarami kong collection dito sa amin. So next is ito namang tinatawag na Black Velvet. So ito, isang alocasia and nag-uwi na rin ako ng isa sa aming bahay. Ito yan. So mas maganda to, actually meron pa akong isa sa garden. So, mas maganda rin siya pang display sa garden. Pagka may mga bumibisita, so nakikita siya at naka-display lang doon. So meron ako nito or meron kami nito na mas malago dito, nasa mas malaking pot and then sobrang lago talaga. And ayun, nag-uwi nga kami ng isa na para pang display dito. So yan, may maganda naman yung foliage niya, maganda yung mga dahon niya. So intayin ko lang na kumapal siya at mapuno yun. Kasi mas malago at mas mapuno yung pot niya, mas maganda talagang tingnan. So next ay itong Philodendron Birkin. So isa rin sa nagustuhan namin at inuwi ko talaga dito kasi ang ganda ng dahon niya eh. Ayan oh. So parang ang pino ng guhit, parang masyadong hindi naman balance pero nakakaganda sa kanya yung ano. Katulad na sinabi ko, para din kasi siyang variegated. Gustong-gusto ko kasi yung green tapos white. Kaya yan, nung nagkaroon kami nito, nag-uwi talaga ako ng isa para kung maubos man sa pagbebenta, meron na akong nakasave na isa. So yan, Philodendron Birkin. And next naman po sa collection or sa list ng collection namin ay itong tinatawag. Ang alam ko ang tawag dito ay hybrid aloe vera. Hindi ko lang alam yung pinakapangalan niya, pero aloe vera din daw siya, family siya ng aloe vera. Ayan, so kung makikita nyo, sobrang ganda rin itong isang to and ayun, rare din daw siya and kung mapapansin nyo, namumulaklak siya ng ganito. So yan, etong malaki na to, ito yung pinaka mother niya And nung una, nakalagay lang siya sa hindi naiinitan, nasa ilalim lang siya talaga ng bubong dun sa garden namin. So nung inuwi ko siya dito, inilagay ko rin siya dito sa may veranda namin para tinatamaan siya ng morning sunlight, and gumanda siya. Nag-thrive siya at dun siya nagsimulang mamulaklak. So ito namang mapapansin nyo, itong maliliit na to, ito ay anak niya na nito, anak na siya nitong mother plant na to. So ayan, napaparami naman namin siyang unti-unti, and hopefully mas dumami pa siya, and isa rin sa napakagandang halaman to. So ayan. So next naman po sa list natin, syempre hindi po mawawala itong mga caladiums namin. So different kind and varieties ng caladium, and ito po yung isa sa pinakamarami na collection na meron po kami. Ito po ay mga rare, and most of these plants po ay from Thailand pa galing. So i-check natin siya isa-isa. So ayan, most of them are kulay red. Ito po actually, yun, nag-experiment lang din ako. Kasi syempre, kailangan nila ay bright but indirect sunlight. Kailangan nila ng humidity. And lahat po sila ay inilagay ko sa east-facing window, dun sa may veranda rin namin, sa may veranda namin. And ito po ha, kung mapapansin nyo, this one, ito, yan, at saka ito. At saka po ito, yan. Ang kulay talaga nila, nung una ko silang nabili is much more sa ganitong kulay. So yan, may yellow. Nung inilagay ko siya doon sa bandang silangan namin, sa bandang east na veranda, natatamaan talaga siya ng direct sunlight. Hindi naman nasira yung dahon niya, and mas pumula siya. Nagganyan-ganto ang nangyari sa kanya. Una ito, ayan. So mas nag-dark yung kulay niya katulad nito. Hindi ko po alam kung yun yung epekto ng pagtama sa kanila ng direct sunlight, pero mas tumingkad yung pagkapula nila, mas gumanda silang tingnan. So ayan oh, lalo na tong isang to, tuwa ako dito kasi ang kalahati niya is red or pinkish, and then yung kalahati niya light lang na parang white na may bahid ng ano. So, ang ganda ng tingnan. So, kung halimbawa may caladium pala kayong ganito yung itsura, yan ganito oh. So, pwede pala siyang maging red katulad ng ganito kung ganong amount ng light yung matatanggap niya. Kasi hindi siya nalanta, hindi nagkaroon ng damages. Kung mapapansin niyo, ayan oh, ang kapal naman talaga niya. And okay at kumpleto, walang sunog yung dahon niya. Kaya yun, eventually magiging ganito pala siya. Ang ganda niya. Sobrang natutuwa ako dito sa mga caladiums na to. And ayun, eto, meron tayong mas malalaki yung dahon. Meron din akong pink nito. And eto naman yung isa. So ang ganda rin ang kulay ng dahon niya. Ayan o, meron siyang ma-white yung, di ko alam kung yun ba yung ugat niya or ano, pero yung parang ugat niya sa loob, yun yung nagwa-white. So eto yung mga collection. Ilan lang sa mga collection namin ng aming rare caladium. Every time na makikita mo na mas pumupula sila, mas gumaganda sila, mas masarap sa pakiramdam. So ayan, so ito, ganun lang. And ayan, kung mapapansin nyo, binabad ko muna siya sa ano, nag-bottom watering ako sa kanila. So ayan, nakababad sila sa tray. So next naman po sa list natin ay etong Hoya. Ito ay isang variety ng Hoya. Hindi lang ako sure kung ano yung pinaka-name niya. And nung nabili ko siya is actually talagang dalawang dahon lang eh. So pinagtyagaan ko lang. And ayan, unti-unti habang tumataga, lumalago siya. And ang ganda niya kasi nga yun, variegated. Gustong-gusto namin at mahilig talaga kami sa mga variegated eh. So yan, pagka-variegated yung halaman, okay na okay sa akin. So pumunta naman po tayo sa susunod sa ating list ng ating collection. So meron din akong different kinds ng aglo dito sa aming bahay. So etong mga aglo naman namin is karamihan mapupula. Ang combination ng kulay niya ay pula, pink, green. Pero tingnan nyo naman tong isang to. Yan. So ang aglo kasi, ang kagandahan sa kanya, pagka malago na yung dahon niya, pagka makapal na yung foliage niya, so ang ganda niya talagang tingnan sa pot. Katulad na lang nito, meron siyang 1, 2, 3, 4, apat na puno. Diyan na siya talaga lumago. And yan, apat na puno siya na actually pwede niyong paghiwa-hiwalayin. Kaya lang, syempre, pangbahay naman to. pang collection naman to. Mas gusto ko silang tingnan ng ganito kalago talaga kasi iba yung dating nila, ang gandang tingnan pagka yung kumpleto or malago yung dahon. So ayan o. So, and karamihan ng ganito namin ay pinapalago namin. And ito namang isang to, ito na yung ito kasi medyo talaga mahal to eh. Talaga lang nagustuhan ko. Ito yung Super Red. Sa pagkakaalam ko ha, correct me if I'm wrong, Super Red Unyamani. Ano man i-pronounce yun, ang hirap. Hindi ko naman dahil sa pangalan binili. Kasi ang hirap banggitin. Yun lang, nung nakita ko, sobrang pula kasi niya. Parang, nung napansin ko siya, kung i-compare mo dun sa mga ibang aglo natin na meron tayo, is ito kasi parang mas dominant color talaga yung pula niya. And hopefully, lumago siya at mas pumula pa yung dahon niya. At ito yung sinasabi ko sa inyo. Naglagay ako sa pot namin or nag-transfer ako ng isa sa pot na kulay white. Dati white siya. And habang tumatagal, naninilaw kasi. So yung may mga pintura na pot, parang para sa akin ha. Kung gusto nyo kasing i-retain or kung gusto nyo yung maputing pot, hindi rin siya eh. Karamihan ng mga nagiging paso namin na ganito na binili namin ay nagaano. So hindi naman yun ano, kumbaga para sa akin lang. Para sa akin lang. Sayang naman yung, sayang yung pagka-white niya kasi hindi, kahit anong punas, kahit anong linis niya, parang nag-fade na yung ano, yung pagkaputi niya or nagkaroon na ng reaction dun sa mismong paso, dun sa clay pot na umano dun sa paint. Sana naman, ito, katulad nitong isang to, sana naman huwag siyang manilaw. So, sa ngayon naman, hindi pa. And yan, kaya kung mapapansin nyo, most ng ginamit ko talaga mga paso dito is karamihan plastic. Kasi yung plastic, una sa lahat, madali ding linisin, tsaka hindi magpe-fade yung kulay. So, and last, sa houseplant na meron kami dito, na talagang collection namin, ito, isa din talaga to sa pinaka-paborito na meron kaming houseplant dito. Ang tawag dito is Peperomia Rosso. So, wala lang, gandang-ganda ako sa kulay niya. Kung mapapansin nyo kasi, para siyang kakulay ng ano, ng Black Prince. Kaya nga katulad na sinabi ko sa inyo kanina, gandang-ganda kasi ako sa kulay ng mga Black Prince eh, kaya isa rin sa paborito ko. And etong roso na to, kung mapapansin nyo, ganun din yung kulay niya. Kaya gustong-gusto ko siya and ang kapal, ang ganda niyang tingnan pagka nasa pot. Pagka once na kinain niya na or nasakop niya na yung pot, sobrang, so para sa akin ha, sobrang ganda niya lang tingnan, sobrang ganda niyang pagmasdan. And ayan, sobrang healthy nitong ng Peperomia Rosso na to. And ito ay ayan, kung di rin ako nagkakamali, ito yata yung mga bulaklak niya. Ayan, ito, tumahabang sungot na yan. And nakakadagdag pa siya ng ganda doon sa Peperomia Rosso na to. And ang ito, nakailang repat na ako dito eh, kasi yun nga ano niya na eh, nasasakop niya na yung pot niya. Pero actually kung mapapansin niyo siya, kung mapapansin niyo, hindi naman talaga yung loob niya is ayan lang oh. Nasa gitna lang yung pinakapuno. Pero kumakapal at lumalago ng lumalago yung mga dahon niya sa palibot. And ayan, nakailang lagay na ako sa pot. And siguro, ito medyo matatagalan pa bago ko siya i-transfer ulit. Nagsimula lang to sa isang maliit na pot. And talagang kakapiraso siya. Kasi parang ganito lang nung binili namin. Kaya ngayon parang gustuin ko man siyang i-propagate. Nahihinayang ako eh. Kasi ang ganda niya ng pagmasdan, ang ganda niyang tingnan. Kaya simula nung pinili ko siya, hindi ko pa siya nililikot. Wala pa akong kahit na anong ginagawa sa kanya kung hindi iripat lamang siya. And isa to sa pinaka-paborito kong halaman talaga. So ayan, ang ganda nito. Napakadali ding alagaan. Ito, actually hindi ko to nilalagyan ng fertilizer. Nung nagrepat lang pala ako, nilagyan ko siya ng Osmocote. Pero buko doon, wala na. So ayan, ang ganda niya. So, ayun, meron nga din pala kami dito na bonsai. Ito yung bonsai namin. So, medyo malaki na siya. Wala lang, natuwa lang ako. Parang kasi mga daliri eh. So, yan. Nag-display din kami ng isa. And ayan, bago lang din siya dito. Parang kasabay lang ng aming variegated teas lily or naon na lang to ng konti. So, yun lang naman. And yung collection namin dito sa aming bahay, ng aming mga houseplant. And wala naman akong ginagawang actually special treatment sa kanila. Yun lang, sa monitoring lang ng pagdidilig. And most of them, bright but indirect sunlight. Yung iba nga, hindi na namin ilalabas. Like katulad itong ano, ng money tree tsaka ng mga snake plant. Pati yung aming ano, fiddle leaf. Pero natatamaan naman siya. Nasa bright indirect sunlight kasi malapit siya sa bintana. Ang tinatamaan lang talaga dito na inilalabas namin is itong inilabas ko siya, inilagay ko siya sa veranda, and ayan, tinatamaan siya ng direct sunlight pero hanggang 10 AM lang. So yun lang naman, and the rest nasa loob lang ng bahay. Ayun, ang isa na lang na ginagawa ko sa kanila pala is yung pagmimisting sa kanila. Maganda rin yung mixture ng essential oil, kung tawagin. Yung 1 drop of thieves, 2 drops of lemon, and then isang kurot ng asin, and then ihahalo mo siya sa 250 ml na water, and then yun yung gagamitin mo. So, yun lang naman, yun yung idinagdag ko pala sa kanila, yung pag-spray ng combination or mixture ng mga Young Living essential oils. And let's see, tingnan natin kung ano yung magiging reaction ng mga plants na ito doon sa Young Living essential oil. Kasi based sa review is maganda raw and nakakatulong talaga sa halaman. So ayun, tatry natin, and tinatry ko na pala. So titingnan ko na lang kung magiging effective ba siya and ano yung magiging reaction, or magre-react ba sila ng mas maganda pa dito sa mga ano, kung mas mabilis ba silang lalago, kung mas makakatulong ba sa growth nila, mas gaganda yung tao nila. So tingnan natin. So yun lamang po, and I hope maggustuhan or nagustuhan nyo ang video na to. And before we end this vlog, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. Pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. And please also visit our Facebook and Instagram page, Greenyard PH. Posted po doon ang lahat ng available at for sale po namin ng mga halaman. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Greenyard TV, and thank you for watching.